Snowstorm. Grabe ang snow. Wala ng kalsada. Ganyan kakapal ng snow namin. Grabe. Snowstorm. Wala na yung yard. Puro white. Sa likuran namin to. Oh, wala ka nang makitang grass. Puro white. Ganda. Sarap maglaro pag ganitong nag-i-snow. Hindi po malamig. Pagkasalukuyan nag-i-snow. Pag umaraw, sumikat na nga, ay andyan yung init. Umaraw nga. Iyan, malamig na. Ayun, napapansin nyo ba yun? Magkasing taas na doon sa fence. Yung kapal ng snow doon, oh. Ang kapal ng snow, grabe.
Ayan, maghapon meron kaming snow. Ang kapitbahay namin. Kanina nagplo. Ayan, nagplo na naman. Kasi hindi naman tumitigil ng snow. Ang kapal na ang snow namin. Siguro hanggang tuhod na. O mas mataas pa. Magdamag pa yan. May snow hanggang bukas ng hapon. Nagbe-blur ang aking camera dahil sa snow. Gabundok na yung snow doon sa kanilang side ng kanilang garahe. Wala na nga kaming kalsada. Ayun, yung kalsada na. Snow na naman. Walang tigil. See? Snowstorm. Magdamag. Ngayon maghapon ganito kami. Ganito ang itsura sa aming lugar ngayon. Ang lakas ng isip. Hindi nga tumitigil. Pero pag hindi mo naman pino yung driveway, kakapal at kakapal yan, mahihirapan ang mga magproplo. Kaya maski nag-i-snow, nagproplo. Snow time, snow day. What to do? Nasa may snow tayo na lugar. Kasi ayaw ay andiyan pa rin ang snow. Ganda maglaro ngayon yan. Kasi hindi malamig. Kaya lang ayaw ko. Muntik na hindi makayanan ng nagpuplo.